Kadijis po Owl, pwede ba ako magtanong? Bakit po sa Katoliko, linggo ang araw ng Panginoon? Hindi ba ang Sabbath ay Sabado talaga? Magandang tanong yan, Kadijisipal Sloth. Totoo, sa lumang tipan, ang Sabat ay Sabado, ang ikapitong araw. Panahon ng pamamahinga at pagsamba ng mga Hudyo. Yun nga po eh. Pero bakit parang binago ng Katoliko? Sa totoo lang, hindi ito binago, kundi natupad. Sa bagong tipan, si Jesus ay muling nabuhay sa araw ng linggo, kaya tinatawag natin itong Araw ng Panginoon o Dies Domini. Kaya pala parang bagong simula ang linggo. Tumpak, simula pa noon panahon ng mga apostol, ang mga Kristiyano ay nagtitipon tuwing linggo upang alalahanin ang muling pagkabuhay ni Kristo. Kaya ito ang araw ng ating pagsamba at pasasalamat. Pero hindi ba labag sa utos ng Diyos na ipagpahinga ang ikapitong araw? Hindi naman. Ang diwa ng utos ay ang maglaan ng isang araw para sa Panginoon. Ang linggo ang katuparan at kasugdulan ng Sabat. Dahil sa muling pagkabuhay ni Jesus, nagsimula ang bagong langit at bagong buhay. Ibig sabihin, hindi lang ito tradisyon kundi may basehang biblikal at historical. Oo, Kadijisipal Sloth. Sa Gawa 27 at 1 Corinthians 16:2, makikita natin ng unang mga Kristiyano ay nagtitipon tuwing linggo. At hanggang ngayon, ito pa rin ang ating sinusunod. Salamat Kadijisipal Owl. Malinaw na po. Ang linggo pala ay hindi pagsuways, kundi pagtupad sa kabuuan ng plano ng Diyos. Tama ka riyan, Kadijisipal Sloth. Ang linggo ay hindi lang araw ng pahinga. Ito'y araw ng pagpupuri, ng muling pagkabuhay at ng bagong buhay. Kita-kits in the next story, mga Kadijisipal. God bless!